Let's say that today and speak right to your heart. We're not saying words right up to God. There's truth can never explain. Never don't seek you say. Silence. You know that you love me. Such a deep heart. Saying you'll never leave me. Jessica Horse. Since you catch me first. Let's go. You say it best. When you say nothing at all.
Bluetooth mode. Mababa. Hmm. Secret sa kompletong sarap ng Pasko? Eat and cheese. Adik sa'yo, awit sa akin, ilang sawa na sa aking mga kwentong marto. At sa ligaya, hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko'y ikaw. Tumagat sa gabi sa bawat putong pas. Nahanap-hanap kita. Nahanap-hanap kita. Isip at pataginip, bawat pagpihit ng tadhana. Nahanap-hanap kita.
magkasama pa rin ang ating. Hi, hello, kabatang. Kumusta po? Ay, talaga. Hello, sino ba 'to? Jumar Beloria. Hello po. Salamat po sa pag-visit. Bigyan kita ng ano, jacket. Shoutout po sa inyo. Ok kakanta na tayo. Anong umikot? Anong umikot? Ay, taga saan po kayo? Dito lang po ako sa ano po, sa Las Piñas. Las Piñas lang po, Sir Jumar. Thank you po sa pag-visit. Baka mahina ang internet ko, kaya siguro gano'n. Taga saan po kayo, Sir Jomar? Jomar Viloria. Oo, tanda ko na yung kay ano, kay Brave Lovers pala. Yun ba yun? Hmm. Yung inano ako ni Brave Lovers po sa inyo, yun ba yun, yung ano ni Brave Lovers? Kumusta naman po kayo diyan sa Europe po? Nung nag-live yata kayo, naka-visit yata ako nung gawa ng wala akong gawa nun. Wala akong schedule, dito lang ako sa bahay kaya naka-visit ako sa live mo. Hmm, yun siya. Aha, kaya pala ano mo pala si ano, si Brave Lovers. Yung anong tawag ba doon, yung ano ba parang anong tawag ba dun? Ay, hello po, Kamalig Mix Vlog. Thank you so much po sa paharang. Bigyan ko po kayo ng ano ha, jacket. Thank you po sa paharang, Kamalig Mix Vlog. Mega mega love shoutout po. Thank you so much.
Nababaliwala po ako sa'yo. Thank you so much po sa dikit. Mamaya po i-ano kita, pi-play kita. Ano yung dikit? Kamalig Mix Vlog. Nababaliw ako sa'yo, bibigyan kita ng ano ha, add kita. Salamat po sa inyo. Thank you sa paharang Kamalig Mix Vlog ha. Ay, si Ma'am Noli. Ma'am Noli, ngayon lang ako nakakapag-ano, gawa ng wala akong schedule, bising-busy talaga ako kahapon. Isang araw, ngayon lang ako naka-ano, naka naka-time. Kasi hindi ako naka-visit sa live mo kasi may schedule na agad ako 12:00. Umuwi na ako gabi na. Ma'am Noli, thank you so much ha. Saan ka nababaliw, kamahalan, nevermind ha. Kamalig Mix Vlog. Na di mo nakakita si Angelina. Hindi ko po talaga kayo nakita kanina, Ma'am Noli. Kamalig Mix Vlog, nevermind hoy. Thank you po sa inyo. Ma'am Noli, mega mega love shoutout po. Tapos ka na ba nag-live, Ma'am Noli? Kain lang ng live ko kay Uterina. Ay, kaya pala. Kasi kararating-rating ko lang din po eh. Galing po ako sa gawa. Kaya naisip ko magla-live muna ako kahit 1 oras. Ano ba 'to si Kamalig Mix Vlog? Kamalig. Sino 'to si Kamalig? Sir Kamalig, ano ngang main account niyo po? Sino ba yun? Si Jomar Velarde. Kamalig. Main na ba niya yan, Kamalig? Nadikitan ko na yata yun eh. Kamalig. Hindi ko makikita yung live ko dito sa aking main. Paano ba 'to? Taga-Paradise of no return yan si Kamalig. Si Noli. Kamalig. Di ko makikita ang live ko dito sa aking main. Saan ko ba makikita yun?
Kamalig. Ay, hello po, Sir Michael, mega mega love shoutout po. Teka bibigyan kita ng naglilinis kasi ako ng ano, eh. Hindi, meron na pala, meron ka na po pala. Hindi, sige Sir Michael, okey. Ayan, Sir Michael naibalik ko na, naglilinis po kasi ako kaya ano, nag-alis ayan nilagay ko na ulit. Sir Michael, thank you po sa pagdalaw po. Kasi mega mega love shoutout po, nababaliw ako sa'yo. From Jumar Beloria Channel. Tinuli hoy, from Michael Quiambao. Thank you so much po sa pagdalaw ng aking live. Ma'am Noli, nagsasanay pa ako. Hindi ako sanay, nagsasanay pa ako. Turugi po ako, Emperor. Paano po ba 'yan 'pag may laptop po? Ano daw, magpi-play na lang ako. Pi-play na lang ako ng ano, pi-play na lang ako ng mga video niyo pala. Sino nga yung nauna kanina, si Mix Vlog ba 'yun? Andiyan na pa ba si ano, si Mix Vlog? Hindi ko na makikita. Ni Ma'am si Kamalig Mix Vlog. Sige, mag-ano ako, magpi-play ako kay Kamalig Mix Vlog. Kamalig, oo nga pala, pinaka-main na pala niya 'to. Sige, magpi-play ako, ipi-play ko 'tong, itong 10 minutes para ano, pi-play kita Kamalig Mix Vlog, sa ano mo, sa 10 minutes. Iyan may harang po, pi-play kita dito sa aking isang ano, may harang pa siya. Isa lang ano ko, eh. Subukan mo dito Michael, kaya bago pa lang si host mataranta na masaya. Oo, Ma'am Noli, di nga ako sanay. Kaya natataranta na nga ako, hindi ko nga alam kung anong gagawin ko, eh. Kaya nagpe-play muna ako, yung kanina kay ano, si Kamalig play ko muna siya. Naka-play pa ang 10 minutes, nakaharang pa din, oh. Kamalig Mix Vlog, nakaharang pa din. Isa lang ang cellphone kong ano, eh, si Kamalig.
Susunod-sunod ko pa, sunod-sunurin ko pa pala, sunod-sunurin ko si Kamalig, sunod si Ma'am Jomar, you know Jomar? Jomar. Mag-play ako. Ma'am Noli. Ma'am Noli, tsaka si Michael. Yan. Nililista ko po. Unang nililista ko. Meron nagsasanay pa Ma'am Noli. Sasanay pa, hindi pa sanay. Hindi pa sanay si host. Sasanay pa siya. Naka-play pa ako kay ano, naka-play pa ako kay Kamalig. Ten minutes. Ba't di ko makikita ang aking live sa aking main? Kamalig live. Okay, tuyo yung kamahalang na nasa junk shop na yun. Direct live lang ako kay Tuyong. Tuyo yung kamahalang Noli nasa junk shop na yung hagdan dito sa Kamalig ko. Puro ulit yung may-ari na. Sir Kamalig, nagpi-play pa po ako hindi pa ako tapos. 10 minutes to pini-play ko pa Thank you po, sir. Sige, salamat po kamahalan. Gerson Misa. Hello po. Good afternoon po, Sir Gerson. Thank you po sa pagdalaw. Mega mega love shoutout po. Hello, Brave Lovers. Mega mega love shoutout. Thank you, Brave Lovers sa paharang. Nawala yung aking ano. Paano ba yan? Pipin ko pala. Pipin ko nawawala. Naka-live ka. Pa-thumbs up po sa nakapin kay Brave Lovers. Ano yan, Brave? Brave? Hindi ko makikita yung aking live
I-start ko muna kasi hindi ko makikita yung aking live. Welcome po. Salamat din po sa pag-visit. Gerson. Gerson Misa. Para mag-play ako mamaya. Naka-play pa siya ano eh. Sir Gerson Misa. Hmm. Kamalib. Gerson Misa. Sana si Sir Kamalib. Taga saan po ako po? Dito lang po ako. Dito lang po ako sa Las Piñas po. Las Piñas lang po ako. Kayo po, Sir Gerson. Thank you po sa paharang, Sir Gerson. Kamahalang Brave Body LB, naimbag nga malim. Pakita yung akin ano. Okay, patapos na tayo kay ano. Patapos na tayo kay Sir Sir Kamalig Mix Vlog. Hello, Ma'am Noli. Sir Kamalig, tapos ko na po na-watch 10 minutes po. Thumbs up. Dito na tayo kay Jumar. Kay Sir Jumar. Sir Jumar.
Sir Jomar, magwa-watch ako ng ano mo, ha. Thank you po, Sir Kamalig sa harang po. Si Sir Jomar. Sir Jomar, idikit na din kita dito sa ano ko, sa aking second para madali ko ma-watch 'pag ano. Sir Jomar. Kay ano na lang, nasaan ba si Sir dating dikit pala ako sa nakapin. Thank you po, Ma'am Noli. Saan ba ako dito? Jomar. Sir Jomar, magwa-watch ako sa ano mo, ha. Ayun. Sir Jomar Biloria. Sir Jomar, wa-watch ko 'tong ano mo, one day adobong manok. Adobong manok. Dikit na din kita, Sir Jomar, ha, sa second ano ko, para all ko na bilol. Hmm. Hmm. Ay, hello po, Rosana. Good afternoon po. Mega mega love shout out. Rosana. Sino ba 'to si Rosana? Nakadikit na ba ako dito kay Rosana? Rosana. Hindi ko makikita yung aking ano. Thank you po, Ma'am Noli, sa pagtambay po. Kita ko na yung aking live. Valid. Hmm. Okay, pa-done watch na tayo kay Mr. Jomar. Naharang pa. Nakaharang pa si ano, Sir Jomar. Sunod iwa-watch ko si Ma'am Noli. Ma'am Noli, iwa-watch kita. Tapos na ako kay Jomar, kay Ma'am Noli.
Ma'am Noli, i-wa-watch ko yung ano mo, 12 minutes mo. 12 minutes, 12:46. Sunod, i-wa-watch ko si Sir Michael. Sir Michael. Tuyuyong Tugkik. Sino 'to si Tuyuyong Tugkik? Sino ba 'to si Tuyuyong? Tuyuyong Tugkik? Tuyuyong Tugkik, sino ba 'to? Si Tuyuyong Ma'am Noli, idikit kita dito sa aking isang ano, ha, sa aking isa. Watch ko yung 12 minutes niyo po. Tuyuyong, ha. Thank you po. Sino ba 'to si Tuyuyong? Sige nga, bigyan nga kita ng jacket, Tuyuyong, ha. Salamat sa paharang. Thank you sa paharang, Tuyuyong. Hi, Riz Jai. Mega mega love shout out. Salamat po sa pagdalaw. Gerson, si Tuyuyong. Si Tuyuyong. Ma'am Noli, naka-play pa ako sa ano mo, ha, sa 12 minutes. Sino ba ito? Si Tuyuyong, oy. Si Tuyuyong. Ay, Tuyuyong. Ay, Tuyuyong, dikit na kita, ha. Ididikit kita. Magwa-watch ako mamaya. Pagkatapos kay Ma'am Noli. Thank you so much, Tuyuyong. Ha. Si Kamalig yan. Dami mong bahay, ah. Si Kamalig pala yan. Si Kamalig. Si Kamalig. Thank you, Riz Jai sa harang. So, ipipin natin. Teka lang. Ipin natin yan, Riz Jai, yung ano niya. Saan ba yun?
paano ba? Teka lang, ba tayo lumabas? Yun. Yan, naka-frame ka, Ris Jai? Ayan, pin ko na siya. Ay, naka-frame ka. Persian. Ma'am Noli, naka-play pa po. 10:46. Kamahalik. May pililing yan si Tuyo yung Thank you po sa inyo po. Sa pag-visit po. Kami ganap shoutout po sa 5 million. Pala siya. Re-replay na lang ako mamaya. My God, oh my goodness, oh my God. Jerson. Sir Jerson, iwa-watch kita mamaya after kay Ma'am Nolly. Playing sa iyong closing na sa store, pero Jerson sa Emperor talaga. Yes.
Mm. Mega love shoutout, Gerson Misa from Race Drive. Ma'am Nolly is still watching pa po sa ano niya. Thank you po. Thank you so much, Ma'am Nolly. Hindi pa ako tapos. Hindi pa siya tapos. Nagpe-play pa po. At 12 minutes and 46. Thank you, Ma'am Nolly, sa pagtambay po.
Ay, oo nga po, naka-mute nga po, sorry po. Sorry po, naka-mute nga po. Kasi may motor kanina may motor dito sa aming ano, lumabas, eh, baka mag-ingay. Naka-mute po. Nakalimutan ko palang Sir Gerson, start playing po tayo, sa 11 minutes niyo po, tsaka for 11:56. Si Tuyo yung iwa-watch ko pa dito sa isa kong ano, sa 6 minutes. Thank you so much, Sir Tuyo, yung, pagtambay ko. Ma'am Noli, mega love shoutout po. Salamat po sa inyo. Sir Kamalig Mix Vlog, thank you so much po, sir. Nurse Jai, mega love shoutout po. Thank you so much. Ano yun? Hindi po ako po, sir. Ano yun, Sir Kamalig? Ah, so Kamalig Mix Vlog, di ba? Salamat po. Hindi po ako po, sir. Taga saan po kayo, Sir Kamalig? Sabi ko, eh. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Taga saan po kayo, Sir Kamalig? Baguio City, Baguio City. Ilocanong salita diyan. Ilocano. Sir Gerson, tapos na po tayo, Done watch.
Tamsak na po at dikit. Sir Kamalik, sa'yo din yung tuyuyong, di ba? Tuyuyong. Iwa-watch ko yung tuyuyong. Magwa-watch ako sa tuyuyong. Yung isang tuyuyong. Sir Kamalik, iwa-watch kita. Dikit na din kita dito sa isa ko, ha? Sa isa kong ano, watch kita ng ano bang mahaba-haba mo dito? 6. Ito na lang yung unang ano mo. 7 months? Okay. Start. Sa 6 minutes mo, 6 minutes and 40 seconds. Yan po. Sa dart. Dart. Rasa ko sa mga tingin. May harap ka na nito. Sakit ayaw mo na. Salamat sir ha. Sir Kamalig, Mix Vlog. Thank you so much po sa pagtambay-tambay lang dyan. Na-watch pa po ako sa tuyuyong niyo po. Tuyuyong. Sa 6 minutes. Tutoy, dan subscribe, idol. Please support sa butiki mo, idol. Gerson Misa. Misa.
Salamat po sa paharang. Kamalig Mix Vlog. Sige, watch kita ulit. Magwa-watch ulit ako sa'yo. Kung sa kamalig mo. Patapos na 'tong tuyo yung ng 6 minutes. Salamat po sa harang. Ay, hello po, Alexander Smabi. Thank you po sa pagdalaw. Bibigyan kita ng jacket. Okay. Kumusta po kayo? Sisi. Mega mega love shout out sa inyong lahat dito po. Thank you so much po. Thank you so much sa pagdalaw po. Sige, so iwa-watch kita mamaya, Alexander, ha. Sir, tuyo yung punta tayo sa ano, sa mix sa isang ano mo, magwa-watch ako doon. Ayun. Alexander, dikitan mo yan sila diyan, oh. Didikit ka diyan. Mamaya iwa-watch kita pagkatapos kay ano, kay Mix Vlog. Kamalig. Sir Kamalig Mix Vlog. Sir Kamalig, dito tayo sa ano na. Sige, itong napanood ko na 'to na 10 minutes, 'di ba? So, not sa 10 minutes mo. Itong 1:13. Sige, itong ano, 7 minutes. 7 minutes and 37. 7 minutes and 36 seconds. Christian, thank you so much. I-play ko na lang mamaya yung ano mo, frame mo. Nakalimutan ko, may mga frame pala. Si Alec, sige, i-watch kita dito, Alex, sa akin, ano. Tsaka, idikit, pagkatapos kay, ano, kay Sir Mix Vlog, idikit kita mamaya sa, ano,
Thank you po sa pagtambay. Dikitan kita mamaya, Alex, sa ano, isa kong account at saka magwa-watch ako ng ano. Count on you, count on you, count on you, bagong dikit kamahalan. Thank you po sa dikit po. Sino po ito? Kamalig na naman siguro ito. Count on you, ano pong menu po? Count on you. Kamalig Mix Vlog, ang dami mong sigurong ano. Bigyan mo nga ako. Count on you. Thank you po sa harang. Salamat po. Still watching pa po Mix Vlog sa ano mo sa ilang minutes ba 'to? 7 minutes. Words cannot be so bad. Don't know what you are. Kakatanga tayo. Guhitan kita kamahalan. Ano iguguhit mo sa akin? Marunong kang gumuhit? Taga Baguio ka 'di ba, Kamalig Mix Vlog? Yung mga kaibigan ko nagbalak pumunta ng Baguio. Ngangingiw. Ngangingingo ka ba? Ngangingingo. Si ngangingingo. Si ngangingingo diyan. Ngangingingongo. Magkaka-allergy ako sa'yo. Ngangingingongo. Ay, thank you po sa harang po. Ngangingingongo. Salamat po sa paharang. Gusto mo kantahan kita ngangingingongo? Grabe ano ko na-allergy na naman ako.
Alex, iwa-watch kita 'pag ano, nag-play pa ako kay ano, kay hindi siya poser. Hindi siya poser. Nagwa-watch pa ako sa kanya. Iwa-watch kita pagkatapos nito kay ano, wala kang microphone. Hello? Hello? Kakanta nga tayo. Kakanta tayo. Anong kakantahin natin? Sige nga, sinangingingo nga, kakanta natin si Count on You ba yun? Count on You. Patutulo na sipon ko. Count on You karaoke. Sige, i-watch ko muna pagkatapos 'to i-play ko muna si Alex. Alex, ipe-play kita sa ano, ha? Naman chikong bobot bagong dikit kamahalan, si ano 'to, si Mix Kamalig. Si Kamalegs. Thank you so much, Mix Kamalig, harang. Thank you, thank you. Sige, kakanta tayo, kakantahan ko kayo. Kakanta tayo ng ano ba 'yun? Count on You. Okay, tapos na ako nag-play sa'yo, Mix Vlog, i-play ko siya na teka mag-ano muna ako. Teka lang, mag-ano muna ako, mag-comment. Punta tayo kay Alex. Alex, ipe-play kita, ha. Ipe-play kita. Tumulo na. Idikit din kita dito. Sige. I-play ko 'tong ano mo, 8 minutes. Alex, naka-play siya, Sige. Habang naka-play 'yan, kakanta tayo, Balag Yabag. Balag Yabag. Teka, yung aking microphone. Ah, habang naka-play pa siya. When I feel like the world's getting mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry, still. Oh my, we've been so far, sworn nothing more. We could counted the million stars. My love still true. Prayers of God and God. Some have left me alone, but it's there that this was before. And they've made me blue. All alone, in my heart I
Last day, close to you. Thank you, Kamalig Mix Vlog. Balag yabag. Kati na ilong ko. Alex, still playing tayo ha. Ayan. Sa 8 minutes mo. Count on you to be there. No questions any. No asking why or when. No looking back. Count on you every time. You is my world. You forever be important to me, my American fire. Now, oh now, I traveled so far, getting back right where you are. Just me and you. Now, forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you. Count on you. Count on you. Thank you, Mix Vlog. Kamalik Mix Vlog. Still playing tayo, Alexander, ha? Sa ano? Sa video mo. Ano pa bang magandang kantahin natin? Kinanta pala ako. Katilong ko. Never showed me. I want my life to be to live with you, live with you. There's a way. Everybody says, do what you never let them say. What does it bring if I ain't got you? Ain't got you. Know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Thank you so much, Alexander. Biga biga love shout out. Still playing po tayo. My brain, I see your face again. I know my frame of mind. I get to be so blind.
What life, so very life. I'm a girl, can't you see what I am? Living it right for you. What could I say do if I had got you and got you? Baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, to love somebody the way I love you. Know what it's like. Baby, you don't know what it's like. Love somebody, love somebody the way I love you. What it's like. Baby, you don't know what it's like. Ay, Ma'am Noli. Thank you so much po. Sige, tapusin ko na lang yung Alex. Nag-play ulit yung padalawang video eh. Hindi ko na lang siya patayin. Mas makakapag-aral. Natapos na yung 7 minutes. Nag-play siya ulit sa 4 minutes. Sige, hindi na natin pwedeng ano. Ituloy natin, i-play natin ulit. I-play na lang natin. Tuloy natin i-play pala. Tuloy natin i-play. Still playing. Still playing tayo. Magko-comment ako mamaya pagkatapos na mag-play ng 4 minutes. Welcome! Sorry. It's a chance you take, a chance you take. Someone's gonna find you.
Comment muna ako dito. Full watch po. Dinikit na kita, Alex, dito sa isang ano ko, ha, sa isa kong sa Mayo. Okay. Tapos yung kanina, performance. Kasi nag-play yung kaninang 4 minutes. Hindi ko nakita kung nasaan na yun. Tapos mag-play ulit tayo ng 5 minutes. Hindi ako nakapag hindi ko na pull, hindi ako nakapag-comment dun sa isang 4 minutes. Hindi ko alam kung nasaan. Hindi ko nakita, nag-play kanina. Tapos play ulit tayo dito sa 5 minutes mo. Nakailan ka na ba ng watch hour, ano? Namuni ka na? 30. Taga saan ka, Alex? Ang galing mo sa ano, ang galing mo sa book. Taga saan ka? Taga saan ka, Alex? Ah, San Andres. Layo mo naman. Akala ko dito ka lang sa malapit. Ang galing mo, ang galing mo sa book. Ang galing ng color, oh. Kulay, anong kulay 'to, pula? Pula tapos may pang ano, halo-halong ano, pula siya tapos parang ganda ng kulay, Ayan. Tumutulo na aking ano.
Kahit sa'yo wala sa'kin mga mundo parto sa likaya sa aking buhay tuloy ang vida sa isipan ikaw tawag sa magkanta. Sabay good night, sabay my kiss, sabay bye. Sa umaga Okay, play tayo ulit. Play tayo ulit ng ano. Maubos natin sa kaplay. Salamat. Thank you din. Salamat sa pagtambay ko. Salamat sa pagtambay. Sige, mag-play lang tayo. Play lang tayo namin. Ano ba magandang kanta na kayang-kaya? Ang dami mo na palang ano. Ano to? If this is love. If this is love. Shout out po. Mika Mika Love, shout out. If this is love. Sino ba to si If this is love?
Thank you po sa paharang. If this is love, thank you so much po. Aray ko, kati na ilong ko. If this is love, sino na naman kaya ito? Si ano 'to, si Mix Vlog siguro 'to. Si Mix Vlog yata 'to. Thank you po sa harang. Kati na ilong ko. Bagong dikit pa. Okay, thank you. Thank you so much. Si ano 'to, si Kamahalan 'tong mga sign na yun. Salamat po. Thank you sa harang. Good morning, beautiful. Ano 'to, si Mex Vlog. Sige, mag-play na lang tayo, mag-play. Eight 24. Ito tayo sa 8 minutes pa, naka-play pa. Sino 'to? She's not crying anymore. Bagong dikit Kamahalan. Thank you po. Thank you Mix Vlog. Kamagi pala 'to, si Kamagi Mix Vlog. Ito si sino ba 'to? Thank you po so much. Si Ikey. Teka lang. Si ano 'to, si Ikey. Thank you po sa paharang po. Mega love shoutout po. Thank you so much sa pagdalaw. Sino ba 'to? Salamat po sa tamsak, ma'am. Sino ba 'to? Si Ma'am Ikey. Thank you so much, Ma'am Ikey. Salamat po. Salamat po, love of my life. Thank you, Kamalig. Mix Vlog. Ma'am Ikey, thank you po, ma'am. Sir Alexander, still watching po tayo, sige po, sige po. Okey lang po. Nag-play pa rin ako sa ano mo, sa video mo. Nag-watch pa din ako. Thank you po, thank you so much, Sir Alex. Sisi pala. Thank you so much po.
Ma'am Aikay, thank you so much po, ma'am. Magwa-watch ako kayo, ma'am. Bilis ng oras, magdadalawang oras na pala ako. Sabi ko isang oras lang ako na inabot ako ng 2. Ma'am Aiki, ipi-play kita mamaya, ma'am, ha, sa video mo. Salamat po, ma'am, sa pagdalaw po. Five minutes, mga 5 minutes pa siya. Thank you, Ma'am Aiki, pagtambay po sa pagtambay. Thank you so much. Dito na lang kita i-play, ma'am, si Ma'am Ai. Ma'am, ipi-play ko po 'to yung bagong ano niyo po, ha, yung 7 minutes. Ba't hindi ko nakikita? Baka hindi ko na-on bell. Teka nga, iche-check ko nga. Naka-on bell naman ako, ba't hindi nag-notif sa akin? Kasi 'pag may nag-notif sa akin, iwa-watch ko po talaga yun. Ayan po, nakaharang pa po siya. May harang pa po, Ma'am IQ. Lapit na po ako mag-e-end.
Nakadalawang oras na po ako. Ma'am Aiki, tapusin ko lang 'to i-watch yung ano mo ha, yung video niyo po at mag-e-end na po ako. Ayan, tapos na siya. Aking hindi kakanta tayo ng last song. Last song kasi habang nagwa-watch ako, tayo muna ako nito baka habang nagwa-watch. Magla-last song ako. Kati ang aking ilong. Na-allergy na ako. Say that you would never leave. So it's when the time was spent, there was something in my heart. Okay, thank you. I was I think you want yesterday. You would stay, but then you came and oh, so far away. I was afraid this time would come. I was afraid this time. I have learned to live my life beside you. Maybe I just think you're I just keep looking day, my heart extended. Thank you, the love shout out po. Thank you, Ma'am Ikay, Ma'am Ivy, Kamali Mixed Blood. Thank you so much. And saying that I was hurt. And if you want to forget yesterday, you would stay, but then you get and oh so far away. I was afraid this time would come. I was afraid this time. I have learned to live my life beside you. Just to live today. Into my dream. Once again, I just can't believe my heart is aching.
I have my life, I feel just feel you tonight. I just can't wait. Thank you po. Thank you so much po, Ma'am Aiki. Salamat po. Kamalig Mix Vlog. Thank you so much. Mega mega love shoutout po sa 4 million viewers. Ano pa ba? Sige. Habang nagpe-play pa ako sa kay Ma'am Aiki. Gasto. Ah, ah. Ikaw ba ang hilig? Ah, ah, sa kapay na internet ko. May na yata ang internet ko. Ah, ito. Sa
Salita din eh. Baka sa internet ko siguro, Ma'am Noli. Mahina yung internet ko. Ano yun? Nag-play na lang yung bigla. Kanta nga tayo. Bisaya ka ba, Ma'am Noli? Ano yun? Parang nag-play yung kanina. Bisaya na play ko. Sige, kantahan kita ng Bisaya. Mag-out na din ako eh. Piso sa atong lagaw, ako may susi, ako may tupay. Abe ko nagubatan, yan na tuntas uslaw. Dito na tayo. Salamat. Tuhan, ang langit ay hangganan. Bisaya, atong isaw. Yan ang Bisaya song, Ma'am Noli. Ma'am Noli, ipe-play kita mamaya sa mga video mo ha, kasi ano, tapos ko na pala na-play si Ma'am Icy. Mag-end na. Saksi sa kong mata, dito na tao, atong uwa, naging balaan. Tuhan, ang lagaw ay handumanan, sa gawang pagpata. Sayang atong isawa, kahit ito atong unang talipang ilayan. Kahit ito atong talipang ilayan. Ma'am Noli, salamat po, ma'am. Thank you po. Thank you so much po. Mag-end na po Global ako. Karaoke TV. Kamalig Mix Vlog. Thank you po. Thank you so much po. Ma'am Aiki, thank you so much po, ma'am. Ma'am Noli, thank you. Mega love shoutout po sa inyo. Salamat po, ma'am, sa pagdalaw niyo po sa aking bahay. Thank you so much po. Mag-end na po ako. Thank you so much, Kamalig Mix Vlog. Salamat po. Bye po. Thank you so much po. Magbi-visit na lang po ulit ako pag hindi ako busy po sa mga ano niyo. Thank you so much po. Mag-e-end na po ako. Salamat po. Salamat po ulit. Maraming salamat po sa inyo.